My name is Ira Panganiban, and my program is Free Spits, aired every Monday to Friday from 5 to 6:30 in the evening on Radyo Bandido TV, simulcast on DZRJ 8:10 a.m., on Sky Cable Channel 224, on digital boxes, and on free-to-air TV. Facebook.com, DZRJ 810 a.m., and our official YouTube channel. Come on and watch us. Welcome the newest addition to our lineup of explosive anchors, a veteran broadcaster, a sports news anchor, race car driver, columnist, and reporter, Ira Panganiban and his program Free Spits. Free Spits, a parody of free speech, a right we always abuse. Free Spits, freewheeling discussions, no holds barred. Free Spits, the real sentiments of the Filipino people. Free Spits and Ira Panganiban, Monday to Friday from 5 to 6:30 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordable box, and all DTT boxes. Also heard on DZRJ 8:10 a.m. Also seen on Facebook/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. Bangon na, tanghali na, RJ na. Game! Hindi pa rin pwede yung boses ko, pero sige na, game na. Magsalita, sakit dito, sakit dito. Pero game na po tayo. Magandang hapon, Pilipinas. Ito po ang Free Spits ni Ira Panganiban dito sa DZRJ 8:10 a.m. Radyo Bandido. Ako po si Ira Panganiban. Ito na naman sa kalahating oras ng kulitan, balitaan, chismisan, balitaktakan, talaktakan, at kung ano-ano pa ang pagtatangka nating magpaliwanag ng ilan sa mga may init na issue sa ating bansa. Ito po inyong lingkod, si Ira Panganiban. Kasama nyo mula alas 5 hanggang alas 6:30 ngayong hapon. Pasensyahan nyo na po ng konti yung boses ko. Medyo nagluloko talaga eh. Kung pa po ito eh. Either lang sa dalawa yan eh. Sana gumaling na o wag naman. Basta sana gumaling na. Tuloy-tuloy po tayo. Ating balitaan, kwentuhan, at talakayan. Alam niyo na kung ano nangyari ngayong araw, di ba? May mahigit 31 milyong nagbubunyi. Mga mahigit 15 milyong, well, hindi ko naman sasabihin lahat doon nalulungkot o hindi nagbubunyi. Pero marami doon nalulungkot. At any rate, tanghaling tapat, alas 12 in punto ng tanghali, ay nanumpa si Ferdinand Romualdez Marcos Jr., kilala na si Bongbong Marcos, bilang ika-17 na presidente ng Republika ng Pilipinas. Kanyang isinagawang talumpati, nangunguna sa mga concerns o pagkakaabalahan niya sa kanyang pagkapangulo ng bansa ay ang seguridad ng pagkain sa ating Pilipinas. Sufficiency, sabi nga niya, di ba? Naganap na inauguration kanina ay dinaluhan ng napakaraming mga very, very important personalities. At taong bayan na nag-ipon-ipon doon sa National Museum dyan sa Maynila para sa isinagawang oath-taking ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Diba? Ayon sa naging pahayag ni naging speech ni Bongbong Marcos ni Pangulong Halal, President Bongbong Marcos, kailangan makakuha ng preferential treatment ang food sufficiency sa bansa. Matapos sumiklab ang global food crisis dahil sa giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ito ang idiniin nitong si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang naging inaugural address, ang unang-unang talumpati niya sa bayan pagkatapos na siya ay maging Pangulo ng bansa. Ayon sa kanya, ang pagkain, food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. Ang sabi ni Pangulong BBM, di ba? Sabi ni Pangulong Marcos, food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Di ba? Medyo matindi ang naging speech ni Bongbong Marcos pagdating doon sa pagkain. Tignan nga natin. Gusto niyo bang mapanood ulit yung kanyang inaugural speech? Yung kanyang, ito na lang. Yung kanyang, dito muna tayo sa oath-taking. Tignan muna natin yung oath-taking ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Saan ba yan? Chief Justice Alexander G. Gasmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath-taking. Mangyaring taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. ay taimtim Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig Natutuparin ko na buong katapatan at sigasig ang aking mga tungkulin ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas, bilang Pangulo ng Pilipinas, pangangalagaan pangangalagaan at ipagtatanggol at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon, ang kanyang konstitusyon, ipatutupad ang mga batas nito, ipapatupad ang mga batas nito, magiging makatarungan sa bawat tao, magiging makatarungan sa bawat tao, at itatalaga ang aking sarili at itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. sa paglilingkod sa bansa. Kasihanawa ako ng Diyos. Kasinawan ako ng Diyos. Congratulations, Mr. Maraming President. salamat. So ayan, yan yung naging oath-taking ni ngayon ay Pangulong Bongbong Marcos. Matindi yung binitawan ni Bongbong Marcos tungkol sa food security. Nung sinabi niya yung mga mayayaman na bansa, walang problema sa pagkain dahil yung kanilang mga agrikultura ay nabibigyan ng preferential treatment. Di ba? Paano naman tayo? Di ba? Na mga mahihirap. Di ba? Tayong mga maliliit na bansa na pag sila ang nag-away-away, di ba? Sila mismo hindi sila naghihirap. Pero yung mga maliliit na bansa na pagkalayo-layo sa kanila at walang kinalaman dun sa away nila ay nadadamay dahil doon sa mga kung ano-anong mga sanctions na ipinapataw nila. Ako sa tingin ko ang pinariringgan niya dito yung away ng bansa, yung away nila sa Ukraine dyan.
kung saan sumasabog na yung presyo ng produktong petrolyo ng gasolina, tayo namang hindi naman kasali sa gera, naapektuhan. Kasi hindi tayo pwedeng bumili ng langis sa Russia. Russia ang may pinakamurang langis na binebenta sa buong mundo ngayon. Sabi ng alliance ng mga Amerikano, wag kayo bibili dyan sa Russia. Pag bumili kayo, yari kayo sa amin. Sabi ng alliance ng mga Amerikano. So, siyempre, yung mga yung mga kumpanya na nagbebenta ng langis, produktong petrolyo, produktong langis sa Pilipinas, hindi bibili doon ng langis. Bibili sila ng langis doon sa grupo ng mga American Allied Western Powers na mahal. May nagsasabi, bakit hindi ang Pilipinas bumili ng crudo sa Russia? May mga ilang komplikasyon yan. Number one, di ba, paano ka bibili? Hindi ka naman pwedeng dumiretso sa hindi naman po pwedeng galing Russia pumunta rito yung oil rigs, di ba? Wala naman tayong ganoon. Kung dadaan sa dagat, haharangin. Kung dadaan sa lupa, via China. O sabagay, pwede yun kung via China. Di ba? Pero ang ikalawang tanong, paano naman natin i-refine sa Pilipinas? Wala namang refinery pag-aari ang Republika ng Pilipinas. Siyempre, dadaan pa rin natin yan doon sa mga refineries. Siyempre, yung bang Petron, Shell, Caltex, yung mga may-ari ba ng refineries na yan, papayag bang i-refine yung langis na galing Russia, merong ban galing sa Western Powers, di ba? So malamang sila naman ang malintikan doon sa iba nilang merkado sa ibang bahagi ng mundo. So hindi rin nila gagawin yon. So hindi ganun kasimple, di ba? At yan yung inirereklamo ni Pangulong Bongbong Marcos. Pareho sila ng napapansin ko, parang pareho ng direksyon ng panindigan nitong si Bongbong Marcos at saka si Pangulong Rodrigo Duterte pagdating sa foreign relations. Parang sinasabi nila, teka, palaging kayo na lang. Palaging kayo na lang, palaging para sa benepisyo, may kagera kayo, kami ang magdudusa. Pag panahon ng peacetime, kami pa rin ang nagdudusa. Pag panahon ng gera, kami pa rin ang nagdudusa. May kinalaman kami dyan, magpapadala kami ng sundalo, magdudusa kami. Wala kaming kinalaman sa gera niyan, hindi kami sasali, magdudusa naman kami economically. Kaming mga maliliit na bayan, wala nang napuntahan kundi magdusa. Yun yung laman ng speech ni ngayon ay Pangulong Bongbong Marcos. If you will listen to Bongbong Marcos sa speech niya kanina, mas nakasentro ang kanyang atensyon sa Pilipinas more than our relationship with other countries. Yung statement na lamang na those bearing no blame for provoking it, yet they face the biggest risk of starvation. Diba? If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Diba? Kahit daw bigyan tayo ng pera na tayong mga bansa na walang kinalaman sa gerang yan, hindi tayo nakasama dun sa pagmimiron dyan. Diba? Tayo mismo ang humaharap ng pinakamalaking banta ng pagkagutom. At kung bibigyan man tayo ng pera, although mas madalas sa hindi, walang ibinibigay sa atin, puro lang pangako. Pero kung bibigyan man tayo ng pera, wala rin tayo mabibiling mura. Bibilhin din natin sa kanila yung nagbigay ng pera ang mga kailangan natin para sa pagkain. Matindi yung binitawang salita ni Bongbong Marcos, ibang klase. Matindi. Kaya pala sinabi niya Pangulong Bongbong Marcos, siya na lang muna ang mamumuno ng Department of Agriculture. Parang ganito kalaking problema ang nakikita niya. Di ba? Ano yung sabi niya? Pagbukas niya ng speech niya, pagkatapos ng mga pleasantries and all that, sabi niya, food is not just a trade commodity, hindi lang bilihin ng pagkain. Without it, people weaken and die. Pag walang pagkain, hihina at mamamatay ang tao.
Societies come apart. Ang lipunan ay nabubuwag. It is more than a livelihood. Hindi lang ito kabuhayan. It is an existential imperative and a moral one. Ito'y isang importanteng bagay para tayo'y mabuhay at isang issue ng moralidad. Ang bigat nun, ha? Ang bigat nun. Naghahamon ng Pangulong Bongbong Marcos sa buong mundo. Maggera kayo dyan. Huwag nyo kami idamay. Kung gusto niyo magbanggaan kayo. Pero huwag niyo kaming pigilan na bumili ng mga bagay-bagay na mas mura sa magkalaban ninyong mga magkatunggali. Pabayaan niyo naman kaming bumili ng langis. Well, not necessarily tinukoy niya. Pero ako tinitignan ko yung direksyon. Ako naman nag-a-analyze kahit hindi ako magaling sa analysis. Parang sinasabi ni Bongbong Marcos pabayaan niyo naman kami bumili ng langis sa Ruso. Mura dun Ang mahal-mahal sa inyo 50 times mahal sa inyo Di ba? Kikira kayo ng Ruso tapos iba-blockade niyo yung oil supply ng Ruso. Nagugutom ang ibang bahagi ng mundo. Yung mga mahihirap na mga bansa nagugutom dahil sa kabulastugan ninyong mga malalaking bansa kayo. Di ba? Yun yung sinasabi ni Bongbong di ba? Gusto niyo ba madinig yung yung speech niya? Sige. Sige. I'm sure gusto niyo madinig yung speech niya. Teka, ito. Medyo iti-trim down ko lang para nandun na tayo sa speech niya, no? Pero, teka, bakit ikaw yan? Ikaw. Diplomatic Corps. Yeah. Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta. Madali na natin kagad dun sa kung sa binabanggit yung mga Ito ba yan? From week. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement, and yet they were poor. But he got it done, sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing, by you, by me. We do not look back, but ahead.
up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forces to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them, such as a willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker to something better, something less fragile. There is also what you, the people, did to cope. But this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses, just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways, to provide what all Filipinos need, to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn dialogue, listen respectfully to contrary views,
Be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment, but always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, the surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united, we came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinang ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down. We will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Yun. Yan na. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. Yan na. Yan na. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it.
Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade Food. commodity. Yung sinasabi niya. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovering. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I am giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not the response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I am talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example, alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. A T. Unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication, at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an OPLE in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build.
I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First, spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world, but we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the debt of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Magandang tanghali po. O yan. Natunghayan po natin ang inaugural speech ni President Ferdinand Marcos Jr. Oh, wala, yun. Yun yung speech. Di ba? Nakita nyo? Nadinig ninyo? Nadinig ninyo yung sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dun sa mga bansa na ang dami-dami pinapangako, pero halos wala, pero lagi namang napapako kasi laging sarili nila iniisip nila pag nakikipag-usap. I think sinasabi niya dapat magsimula na rin tayong mag-isip ng ganon. 'Di ba? Na we should look to ourselves first before the benefits of others. 'Di ba? Maraming
maganda yung pinangako niya. Mga nurses daw. Mukhang may magandang mangyayari para sa mga nurse bukas. Di ba? Mga nurses, this will change starting tomorrow. Tomorrow eh. Thursday ngayon. So Friday may mangyayari para sa mga nurses. Ganon. Sinabi ng Pangulo yan. Di ba? Tingnan natin kung ano yung baka magkaroon ng policy announcement tungkol dun sa mga nurses natin. Di ba? Isa sa mga matitinding promises yan ng Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Ano nangyari? Nawala daw ako sa TV. Nawala tayo sa TV. Ba't tayo nawala sa TV? Anyway, yan yung ilan sa mga major, yan yung major speech ni Pangulong Bongbong Marcos. At kasama dun sa mga sinabi niya ay yung pangako na tatapusin niya yung mga infrastructure projects ni Pangulong Rodrigo Duterte. Many times in the speech of President Bongbong Marcos did he pay reference, pay tribute, or thank the outgoing president, the most recent president for Rodrigo Roa Duterte. Sa balitang ito, nangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tatapusin niya sa tamang oras ang infrastructure project sa panahon ng kanyang administrasyon. Ayan, sabi niya, statement, quote-unquote, "We will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I am not interested in taking credit. I want to build on the success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time." Bago pa ilarawan ng kanyang infrastructure plan, pinuri ni Pangulong Marcos ang kanyang ama, ang napayapa at dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. at ang kanyang predecessor, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, para sa pagtatatag ng mas marami at maayos na lansangan kumpara sa mga administrasyon bago ang mga ito. Tiniyak ni Pangulong Marcos na wala ni isa mang bahagi ng bansa ang mapapabayaan. Kanina, nakita si BBM at saka si Pangulong Bongbong Marcos at si Pangulong Rodrigo Duterte sa isinagawang ito yung traditional traditional na ginagawa ng mga nakaupong presidente at papalit na presidente, yung magsasalubungan sa Malacanang, di ba, papasok sa Malacanang, aakyat ng hagdanan, sasalubungin ng lumang presidente, upo sila sa loob ng conference room, magkukwentuhan, sabay-sabay bababa ng hagdanan, lalabas ng palasyo ng Malacanang, pupunta sa mga sundalo. Well, anyway, pakita ko na lang sa inyo yung naganap kanina, no, na traditional turnover, Malacanang handover ceremony ng pagitan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ito. Tignan natin ito. Yan. Po natin, syempre mag-uusap rin muna yan sina PRRD at PBBM. Magkakaroon lang ng palitan ng Pamili natin yung audio. Yan na po. Pababa na po ng Grace Sedan, I understand. Yung audio. Si incoming President, si President-elect Bongbong Marcos, dumating na po siya sa Malacanang. That's 10:27 in the morning. At yan po may mga sumalubong sa kanya papasok po ng palasyo. At sa isang nga pong presidential vehicle, sasakay si PRRD at PBBM patungo po sa National Museum. Magkatabi po sila sa upuan. Akit na po ng hagdan dyan po sa Malacanang si President-elect Bongbong Marcos. So po niya yung napakasimple po niyang barong. Ayan po yung kanyang designer ay si Pipito Alvarez. Ayan, nag-usap
Ayan o, nakita na siya Pangulong Bong kanina tanghali, bago magalas 12 lahat nangyari yan. Sa palasyo ng So Malacanang. ngayon po ay makikita rin po natin si Executive Secretary Salvador Meldaldea. Katabi niya rin po ang incoming naman sa Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Yan, ano. At makikita ninyo yung pagsalubong ng mga reporter sa kanila. Di ba? As usual. Diba? Pero papasok sila sa, nakalimutan ko kung anong pangalan nito, kwartong to pero isa to sa mga special conference room, conference halls na, hindi, pipirma muna sa guest book si Pangulong Bongbong Marcos. Di ba? Ayan, nagkukwentuhan sila ni President Duterte. Pinag-uusapan itong dalawang ito. Di ba? Siguro sabi ni Duterte, paano? Pagkatapos nito, batsi na ako bibili pa ako ng relo Di ba? Tumuloy ho sa Tumuloy ho yung Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa tindahan ng relos. Tapos pumunta dun sa isang restaurant, kumain bago dumiretso ng Davao. So talagang si Pangulong Duterte minsan sutil din di ba? So, di ba, may payak-yak pa daw yung mga supporters niya Kaming mga supporters niya, payak-yak pa Di ba? Tapos siya nagpunta sa, ayan, pinakikita niya Pangulong Bongbong Marcos yung pinirmahan niya na guest book ng Malacanang. Ayan, di ba? Magtutungo na sila dun sa isa sa mga special conference halls kung saan ginagawa yung pag-meeting ng mga VIPs. Di ba? Yan, dun sila magkukwentuhan. Sandali lang. Magkukwentuhan sila sandali doon Di ba? Bago bababa sila, para magsagawa ng yung tinatawag na troops review. Ayan yung dalawa. Tanya, seryoso sila nagkukwentuhan. May patawa-tawa pa. Di ba? Sabi siguro ni Pangulong Duterte kay Pangulong Marcos, paano? Diyan ka na. Ikaw na bala dito Ayoko na Uwi na ako ng Davao. Pero dadaan muna ako sa IWC, bibili ako relo. Tapos kakain ako sa Pelly J's bago ako umuwi papuntang Davao. Actually, yun ang ginawa ng Pangulo kanina. Si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang ginawa niya, nung maghiwalay sila ni Bongbong Marcos, siya tumuloy sa IWC store. Tumingin ng relo o bumili. Bumili daw yata Formasyon ko may biniling relo Di ba? Mahilig kasi sa relo to si Pangulong Duterte. Di ba? Tapos pagkatapos kumain siya sa Pelly J's. Kumain sa Pelly J's. Tapos siya kumain sa Pelly J's, sasakay na aeroplano, uuwi na siya ng Davao. Di ba? In the meantime, dito sa nakikita ninyong video, ito yung traditional meet-up ng outgoing at incoming presidents of the Republic. Para dito sa traditional ceremonies na to. Siguro mga 5 minuto magkukwentuhan tong dalawang to. Tapos tatayo na yan at bababa, di ba? Magsasagawa ng tinatawag na turnover ceremonies dun sa Presidential Security Group, dun sa mga sundalo na nagbabantay ng Malacanang. But at the moment, kwentuhan lang. Di ba? 5 minutes nga to. May mga 5 minutes itong kwentuhan to. Di ba? Si Presidente Duterte daw, palipad na papunta ng Davao Di ba? Sumaglit lang sa Greenbelt 5 kanina. Wala talaga itong matandang mahal ko di ba? Ang dami nagpo-post sa social media sabi, ikaw talaga, Pangulong Duterte, may paiyak-iyak pa kami Ikaw pala di ba? Si Angelo Redaha, nag-text sa atin, the usual, di ba? Si
Beng Arnicilla Yanguas, hello Sir Ira Panganiban, watching from Hong Kong. Thank you, Beng. God bless our 17th President of the Republic of the Philippines. God bless our country and our government, sabi ni Beng. June Jimenez, good afternoon Sir Ira Panganiban at sa lahat ng nanonood at nakikinig ng Free Spits. Yan, maganda sinabi ni President BBM, food at ekonomiya ang priority niya sa unang buwan ng panungkulan niya. Si Piotr Nikolaevich Rasputin, good Thursday afternoon. Boss Idol, hope you are feeling better. Deeping ang kulay ko. Gumana na sana King's Herbal Drink sa'yo. Oo nga eh. Di ba? Julio M30, magandang hapon Sir Ira. Okay ang speech ni PBBM. Suportado ko ang kanyang pamumuno. Kanina, nung paalis na sa Malacanang si Citizen Digong, hindi ko mapigilan maluha. Salute Mayor Digong. After 1 hour na masyal pa sa mall. Typical Rodrigo. Nagbubugoy-bugoy. Nami-miss natin siya. O nga pala, may bagong memes na nauuso. Yun ang pagbelat ni First Lady Lisa Marcos. O nga, may belat eh. No? Si Jomar Opriuk, si Raymond Cuerpo. Hello, hello. Si Beng Arnicilla Yanguas, why I am still crying listening again to President's speech. Julio M30, ano nurses lang may mangyayari bukas? Na maganda, paano na kaming mga X-ray tech at med tech? House BBM na agad, charot. Sabi ni Julio M30. Rona, parang nakikita ko po ang father nyo sa inyo. God bless you, PBBM. Julio M30, may pumuna sa suot na relo ni PBBM na Patek Philippe worth 9 million pesos daw. Ano ngayon? Bumili ka kung gusto mo ng isa. Good afternoon, Idol Sir Ira. Sabi ni Luz Papa, Julio M30, ang kwentuhan ni na Citizen Digong at PBBM. Digong, nakita ko mumu ni daddy mo kasama ni na Quezon. PBBM, anong ginagawa nila, sir? Hindi ko inalam, natakot ako eh. Salbahe ka, Julio M30. O, yan yung mga comments sa ating comment page. Sabi ni Mami Dang, nawala daw ako sa TV. Mami Dang, wala pa rin ba ako sa TV? Di ba? Ito na. Yan. Patapos na sila, ha? Nagkamayan na. Pero magsasabay pa rin niya. Tignan mo yung presidenteng Digong natin. No? Bugoy talaga. Siya lang ang kilala kong tignan mo, formal na formal yung nakatupi yung barong. Di ba? Nakatupi talaga yung barong, di ba? Talaga, as in nakatupi yung barong. Di ba? Excuse me po. Ayan, palakad na sila, bababa sila dyan. Medyo tatayo sila sandali doon sa hagdanan dahil merong seremonya doon sa itaas ng hagdanan hanggang sa kanilang pagbaba. Di ba? Ano yan seremonya ng ihinahatid na ang dating Pangulo palabas ng Yan. Okay lang yan. Okay lang, AJ. Okay, rin naman tayo sa sa social media. Ang dami nanonood sa atin sa social media. Dumami yung kamag-anak ko eh. Di ba? Dumami ang kamag-anak ko. Di ba? Ang dami nanonood sa akin. Siyempre, ang dami kong kamag-anak. Ayan, bumababa na ng hagdanan ng Malacanang ang dalawang Pangulo. Ito'y nangyari kanina bago mag-speech si Pangulong Bongbong Marcos. Nangyari ito sa Palasyo ng Malacanang. Ito ang tinatawag na nagsisilbing turnover ceremonies ng dalawang Pangulo, yung luma at yung bago. Kita mo naman, yung nakita niyo yung dalawang to, no? Ako maglakad. Yung confidence, di ba? Makikita mo di ba? May isang presidente diyan, naalala ko pag naglakad, nakikita mo wala yung confidence sa katawan. Itong dalawang to, kita mo, si Tatay Digong, kahit uugoy-ugoy na kung maglakad, siga pa rin ugoy-ugoy na, di ba? Tanda na Pero tigas pa rin di ba? Yung Bongbong Marcos, very elegant Elegante ang forma Tatay Digong lang talaga nakatupi yung barong
Okay na sana eh. Oh. Cool na eh. Oh. Tan, tara, tan. Diba yan? May tugtog yan eh. Tan, tara, tan. Sobran, mga pinulong at kawal, tanghal. Now we're back now. Sabi ni Panganiban. Pinulong kawal, baba. Tak. Handa. Dala. Kalis. Baba. Ha! O, yan muna. Mahal na Pangulo, handa na po ang tanod panakal upang liputin. O, yan na muna tayo ha. Mamaya itutuloy natin itong show and tell natin sa naganap na inaugurasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Magbabalik po ang free speech ni Ira Panganiban pagkatapos sa ilang paalala. Join Arnel Doria as he explores the world of travel, transportation, road safety, and the environment. Tune in to Good Trip every Saturday at 1 to 2 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 a.m. and YouTube channel DZRJ 810 a.m. Radio Bandido. Fierce, fast, and on the go. Reporters Hour, hosted by Errol Dacame. Meet the fearless reporters of Teleradio Bandido TV. Celestino Jojo Sicat, Vance Fernandez, Jong Manapas, Jimmy Mahusay, Felix Tambongco, and Romel Madrigal. During a crisis, you need timely and up-to-date reports on Radio Bandido TV daily, plus on Reporters Hour, 12 noon to 1 p.m. Except Tuesdays on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 810 a.m., Facebook.com/DZRJ 810 a.m., and on YouTube channel DZRJ 810 a.m. Radio Bandido. Litrato Philippines, hosted by Mike Francisco and Michelle Encarnacion, showcases a variety of wonderful, uplifting beauty queens from all over the world, Philippine tourism, culture, and lifestyle, and issues being faced in our country. Catch them Monday to Friday from 1 p.m. to 2 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 a.m. and YouTube channel DZRJ 810 a.m. Radio Bandido.
Chat with Double V with host Vivian Velez is a program that breaks down important national concerns, events, and stories, featuring newsmaker interviews and compelling features to add context, clarity, and answer the questions on your mind. Every Sundays from 5 p.m. to 6:30 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, Easy Box, and all DTT boxes. Simulcast on DZRJ 8:10 a.m. Seen on Facebook /DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. Education Radio, hosted by Pia Morato, is on Saturdays from 8 a.m. to 9 a.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. This brings service to all educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers, professors, volunteers, and heroes, all dedicated to contribute to this valuable advocacy. We take the streets to the classroom and the classroom to the streets. Chachahin Mo Baby is a news-oriented program that tackles topical issues and headlines with the support of DZRJ field reporters. Hosted by the legendary Jimmy Morato, Monday to Friday from 4 p.m. to 5 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and on YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. May problema ka ba sa asawa, kaibigan, katrabaho, boss o negosyo? Tanong mo, sagot nila attorney. Mag-PM lang ng inyong problema at sasagutin iyan live ng abogado ng bayan na sina Attorney Nikki De Vega at Attorney Carlo Nicolas. Libreng payo ng abogado mula kina Attorney Nikki at Attorney Carlo. Ang Buhay at Batas ay isang programa na nagsasanib ng samut-saring mukha ng buhay at iba't ibang aspekto ng batas. Sabi nga nila, ang buhay ay parang batas. Paminsan mahirap, pero may abogadong tutulong sa iyo. Watch them every Tuesday from 12 noon to 1 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, free-to-air Channel 29, TV Plus boxes, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. or on YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. Welcome the newest addition to our lineup of explosive anchors, a veteran broadcaster, a sports news anchor, race car driver, columnist, and reporter, Ira Panganiban and his program Free Spits. Free Spits, a parody of free speech, a right we always abuse. Free Spits, freewheeling discussions, no holds barred. Free Spits, the real sentiments of the Filipino people. Free Spits and Ira Panganiban, Monday to Friday from 5 to 6:30 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, and all DTT boxes. Also heard on DZRJ 8:10 a.m. Also seen on Facebook /DZRJ 8:10 a.m. and YouTube channel DZRJ 8:10 a.m. Radio Bandido. Bangon na! Tanghali na! RJ na! Game!
Natatawa ako sa tech ko. Yung piloto ko talaga ibang klase. Pabayaan mo sila. Sila awayin ni Bea, AJ. Nagbabalik po ang free speech ni Ira Panganiban. Bumalik na rin po kami sa Channel 224 sa Sky Cable. Thank you, Sky Cable. Ang galing-galing nyo. Bilib na bilib ako sa inyo. Pero biro, talaga. From the bottom of my pants. Bilib na bilib ako sa inyo. Ulit ko. From the bottom of my pants. Bilib na bilib ako sa inyo, Sky Cable. Huwag po ninyo kakalimutan, DCRJ, 8:10 a.m. Radyo Bandido sa inyong Facebook at YouTube channels. Kailangan sundan nyo po kami. Please like, follow, share, subscribe, click that bell button para malaman ninyo na meron ng free speech ni Ira Panganiban na umeere sa inyong mga social media platforms. Yan, di ba? Tuloy-tuloy tayo sa ating kwentuhan. Nakita nyo na kanina yung mga aktibidad. Di ba? Gusto nyo ba makita? Hindi na, maglalakad lang si Pangulong Rodrigo Duterte. Tapos sasabay sila ni Bongbong Marcos. Tapos sasakay sila sa kotse. Di ba? Tapos si Bongbong Marcos tutuloy sa National Museum. Tapos si Pangulong Rodrigo Duterte tutuloy sa dali. Papakita ko sa inyo kung saan tumuloy si Rodrigo Duterte. Pakita ko sa inyo kung saan tumuloy si Rodrigo Duterte. Di ba? Teka, i-share ko. Let us share. Share tayo ng share sound. Share. Tapos share ulit. Share. Share. Ano ba yan? Ito. Share. Ayan. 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 Nakikita niyo kung asa si Rodrigo Duterte? Asa Greenbelt 5. Yung mga kababayan natin, yung mga katulad kong supporter, pati ako, maiyak-iyak, maluha-luha, hindi mapigilan ng gagawin sa lungkot dahil hindi na presidente si Rodrigo Duterte. Yung Rodrigo Duterte, ayan, nasa Greenbelt 5. Yan, nagpunta sa IWC. Wala talaga yung Pangulo natin. Bilib na bilib ako talaga. Alam niyo, bilib na bilib talaga ako dito sa bugoy ng presidente natin to. Mahal na mahal ko to, di ba? Mahal na mahal ko to. Di ba? Tuwan-tuwa ako dito sa presidente to. Sa totoo lang. Ay, nako. Teka. Nagdo-doble-doble tayo eh. Ano ba gagawin ko dito? Stop na to. Stop na. Stop share. Yan. Stop share tayo. Stop share. Para mawalan. Nagdo-doble-doble. Di ba? Di ba? Kita niyo yung bugay ng presidente natin. Ayun. Nakuna ng litrato. Nasa Greenbelt 5. Di ba? Nasa Greenbelt 5. Hindi ko malaman kung anong pumasok sa utak na. Sabi sa inyo, yun siguro pinag-uusapan kanina nilang dalawa ni Bongbong eh. Sabi ni Pangulong Duterte kay Bongbong, paano? Batsi na ako. Day na ako dito. Todits. Day na ako Todits, Repa Pips. Awat na ako Todits, Repa Pips. Day na ako batsi na ako. Ikaw na bahala dito sa Malacanang. Teritoryo mo na to, Repa Pips Day na ako. Paano? Punta muna ako sa Greenbelt 5. Check out ko lang yung huling relos na yung huling relos na nakita ko ron. Parang type ko eh. Parang type yung bagong IWC eh. Di ba? So, silipin ko lang yun, ikaw, hindi ka na pwedeng tsumibog sa Pelly Jays eh. So, coax na lang, Repaps doon ka na sa National Museum, susumpa ka pa eh, di ba? Masumpa-sumpa ka pa, sinta ko. Ang husay mo, AJ, nakabalik ka agad. Niratrat ko talaga, Sabi ni Julio M30, naiyak ako sa sinabi ni Mayor Digong sa sundalo na hindi niya malilimutan ang pagsisilbi sa kanya ng tropa.
Si Beng Arnicilla Yanguas, we will miss you, Tatay Digong. Si Brent Vergara, magandang gabi po, Sir Ira. Parating mo kay PBBM na congratulations at mabuhay siya at God bless sa iyo at more power sa programa mo at maraming salamat, Tatay Digong. Oo nga. Oo nga. At Ronnie Ruzol, ba't ganyan ang signal nyo sa radyo pa? Wala. Tapos sasabihin na itong si Ronnie. Ronnie, galit ka ba sa akin? Ha? Muna sana kitang ano. Huwag na lang. Julian 30, bugoy talaga si Mayor Digong. Yes sir, pagsakay pa lang niya sa sasakyan, tumululuha ko. Abay, ganyan mall inuna, heist. Di ba? Ayan, di ba? Sabi ng Manila Police, di ba? Mapayapa at matagumpay ang lahat ng mga plano sa seguridad sa inaugurasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ng pamunuan ng Manila Police District. Wala rin naiulat anumang kaguluhan o untoward incident sa makasaysayang panunumpa ng bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Ayon kay MPD Director Police Brigadier General Leo Francisco, very peaceful and very successful. Lahat ng security plans ay patupad. Walang untoward incident na naiulat, sabi ni Francisco. Katuwang ng mga pulis ng NPD mula sa NCRPO, mga dineploy ng mga tauhan mula sa Philippine Coast Guard, Metro Manila MMDA, Armed Forces of the Philippines at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng kayusan at mahigpit na seguridad sa inaugurasyon. Umabot ng ilang araw ang preparasyon ng nasabing aktibidad upang matiyak na maging maligtas ang lahat ng dadalo sa inaugurasyon. O, di ba? Samantala, nanawagan si former President Rodrigo Duterte sa mga Pilipino na suportahan ang bagong administrasyon ni Ferdinand Bongbong Marcos. Let us give all our support to the new administration. Tulungan natin sila. Itong naging pahayag ni Duterte sa isang video ni former Presidential Communications Secretary Martin Andanar. Sabi ni Pangulong Duterte, I am a student of government. I have been in government for so long. I assembled one of the best cabinet ever. Totoong-totoo yan. Piling-pili ko. Samantala sa isang ulat nakita si Duterte na namimili at nanananghalian sa isang mall sa Makati City matapos umalis sa Malacanang sa huling pagkakataon bilang presidente. Batay sa ulat, kasama ni Duterte ang miyembro ng Presidential Security Group niya. Nakatagdang umuwi si Duterte sa Davao City ngayong araw upang sumama sa tinatawag na Salamat PRRD. Salamat PRRD na event mamaya sa Davao. Teka, may nakita ako rito, nagulo yung mata ko eh. Di ba? Oh, may papakita ako sa inyo. Di ba? Ito, may poster ni dating VP Robredo na nasamsam sa inaugurasyon ni Bongbong Marcos. Kumpiskado ang poster ni dating VP Lenny Robredo mula sa isang lalaki na dumalo sa inaugurasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kayo talaga, hanggang ngayon no? Ayaw nyong, di ba? Bakit ayaw? Pakita ko sa inyo, Pakita, asan ba? Ito yung, ito. Para lang makita nyo. Ayan. Di ba? Nakuha ng mga pulis. Di ba yan? Ito'y galing sa website ng Remate. Di ba? Ayan naman, nakikita nyo naman yung Remate. Di ba? Ayan. Sus Maria talaga. Ayan yung mga yan yung talagang talagang walang walang hintuan talaga. Walang tigil, 'di ba? Walang patid. Talagang kailangan paulit-ulit yung ginagawa yung gano'n Ay nako, 'di ba? Okay. For the last and final round, 'di ba? Sabi ni Julio M30, Sir Ira, troll ata itong Ronnie. Hindi, maayos naman yan minsan.
Minsan hindi. Pero hindi ko alam kung ano problema yung si Ronnie. Huwag na natin pansinin. Okay? Anyway, for the last time, no? For the last time, huling beses ko nang gagawin ito para lang yung sinisigaw ni Bongbong Marcos kanina sa speech niya is unity. We will only go forward if we go forward together. Ganun yan. Marami tayo eh. Sabay-sabay tayo aabante. Pag may isa o dalawa doon na ayaw gumalaw, hindi tayo makaabante. Kasi parang may tukod eh. May tukod na humaharang sa atin umabante. Di ba? Ngayon, kung yung isa o dalawa doon na ayaw umabante, ang isinisigaw, di ba, ay progress, how can we make progress if you're stopping the progress? Di ba? Tama na yan. Pupunta ka sa event ng inauguration ni Bongbong Marcos, tapos ang maglaladlad ka ng bandera ng pagmumukha ni Leni Robredo. Anong gusto mong palabasin? Di ba? Ang nakakainis sa inyo, kayo lang ang magaling eh. Di ba? Dahil natalo si Leni Robredo hanggang ngayon, hindi nyo matanggap. Di ba? Hindi nyo kayang irespeto yung desisyon ng ibang tao. Kailangan na sundin yung desisyon nyo lang. Hindi ho ganun ang demokrasya. Hindi ho ganun. Hindi ho ganun. Nakakainis. Na-trigger lang ako kasi ba't ka magdadala ng ganun? Di ba? Para saan? Para bida ka? Para sikat ka? Baka matuwa sa'yo si Leni Robredo. Pustahan tayo pag nakulong ka, hindi ka tutulungan ni Leni Robredo. Pustahan tayo. Tama na ho, di ba? Tama na. Last ko na yan. Tama na rin, Panganiban. Tama na. Okay na yan. Okay. Si Suzette Basalio, so love PBBM's inaugural lamentations today, but I really will miss Tatay Diggs' talk to the people. Stay fit and safe, Tatay Diggs. Sure, fit at safe na safe. Eh. Bumili nga ng relos at kumain sa Pelly Jays. Eh. Di ba? Love you, Tatay Diggs. Love you, Daddy D. At si Julio M30, maghintay nga ako ng mga videos na nasa Davao na si Citizen Digong. O ayan, kita nyo na kung sino ang ampalaya. Bakit ka dadala ng poster ni Lugaw sa panunumpa ni PBBM? Ay, kaya kayo talo eh. Yan, Julio M30, panigurado pag inaway at itinaboy ng pulisyang Lugaw supporter gagamit ng victim card. Of course! Of course! That is what they're good at. That is what they are good at. Diba? Diyan sila magaling. Diba? Ay, nako. Ay, nako. Yan sinasabi natin. Eh. Diba? Sinasabi ko eh. Diba? Yung mga ugali naman. Anyway, okay na yan. Okay na yan. Diba? We're good. We have a new president. The president looks very optimistic. I am optimistic about him. I am sure na magiging maganda ang kinabukasan natin. I am hopeful na magiging maganda ang kinabukasan natin. Ngayon lang may pumasok na balita sa akin, di ba? Itong si outgoing Finance Secretary Carlos Domingos III ay nagsabing yung kanyang successor, yung papalit sa kanya, si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno, humaharap sa mga sleepless nights and non-stop work sa kanyang bagong trabaho bilang Finance Secretary. Sabi ni Dominguez, prepare to work 24/7. Dominguez hopes Diokno will have stamina for top DOF post. Si Dominguez, di ba? Ang problema sa iyo, Dominguez, yung sinasabi mong ganyan, isa lang ang balik niyan eh. Di ibig sabihin, hindi ka nagtrabaho dahil wala ka na ibigay na magandang platform para sa susunod sa iyo. Ganun ba sinasabi mo, Secretary Dominguez? Di ba? Ang sinasabi mo, sablay yung finances ng bansa na mamanahin ni Diokno. Sino bang humawak ng finances ng bansa sa loob ng 6 na taon? Di ba ikaw? So, ibig sabihin, palpak yung trabaho mo.
Ibig sabihin, ikaw ang sablay. Ngayon, pag napaganda ang masarap nito, dahil sinabi mo yan, pag napaganda ni Jokno ang ekonomiya ng bansa, ang finances ng bansa, isa lang ang ibig sabihin yan, mas magaling sa iyo si Jokno. Di ba? Mas magaling sa iyo si Jokno. Wak-wak ka ng wak-wak na kung ano-ano sinasabi ko na sa inyo di ba? Minsan, huwag tayo masyadong daldal ng daldal dahil mas madalas sa hindi, di ba? Bumabalik sa atin yung sinasabi natin. Di ba? Panoorin natin ang huling mga minuto ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang. Sabi ni Mami Dang, gusto niya lang sabihin na wala siyang nagawa kaya dapat nag-double work yung incoming para maayos yung non-action niya for 6 years. Referring to Secretary Dominguez. Ito yung parang pass-in review ni Pangulong Duterte sa mga sundalo niya sa loob ng Malacanang. Diba? Babalik na siya dun sa unang pwesto niya. Kasama si ngayon ay Pangulong Bongbong Marcos. Nangyari ho ito kanina alas 6 bago alas 12 ng tanghali, mga alas 10:30, mga ganon. Mga 10:30 in the morning. This is the ceremonial turnover of Malacanang Palace from the old president to the new president. Tikas ng dalawang pangulo. Baba! Nakakaiyak yung sasabihin ni... Tapos na po ang baral. Nakakaiyak yung sasabihin ni Pangulong Duterte dito paglapit ng sundalo. Thank you for the honor. And I will remember it. Mga kasama, pinapabot ng ating mahal na Pangulo, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kanyang taos-pusong pasasalamat sa parangal na ating iginawad sa kanya sa umagang ito. Baba, kalis. Yeah, may sound na, AJ.
nakikita nyo, naglalakad si Pangulong Duterte kasama si Bongbong Marcos. Pupunta na sila doon sa kanilang mga takdang sasakyan. For the first time, sasakay ng SUV si Pangulong Rodrigo Duterte, yung may plate number na number 1. Pero makikipagkamay muna ang Pangulo sa kanyang mga cabinet secretaries na nakapila ngayon dito sa kanyang dadaanan bago siya lumabas ng palasyo ng Malacanang. Good start to dati, oh. O sige, magpapaalam na ako. Tapos na tayo. Ayan na po ang mga huling sandali ng Pangulong Rodrigo Duterte sa Malacanang. Pagkatapos ito ay kumalas na siya sa grupo ni Bongbong Marcos na tumuloy sa National Museum para sa inaugurasyon kaninang tanghali. Si Pangulong Rodrigo Duterte nagpunta sa Greenbelt 5. Bumili ng relos at kumain sa Pelly James. Yan muna, bukas pa muli. Magpapaalam na ako. Ako po si Ira Panganiban. Keep cool, stay focused on sports lang. I love you all. Peace. I gotta go. Bye-bye. Bye-bye.